Sige na, baba na dyan. Kumain ka. Mga sinaga, good morning! Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag ay magbibilad ako ng kupra. Kasi mga kasinag, hindi pa natuyo yung aking kinukupra. Ayan mga kasinag, oh. Ibibilad ko pa yan. Tagkalan natin ang dagan. Oh, tingnan nyo, oh. Inulan na naman kagabi, oh. May mga tubig, oh. Isang bilad pa ito ngayon maghapon mga kasinag. Pwede na ito. Ayan, oh. Yan, pwede na yan. Kasi hindi naman risikadang binta namin ito. Semi-risikada lang. Pag risikada kasi kailangan lutong-luto. Napakahirap pag habol sa sikat ng araw. Gawa lang ang sikat ng araw pa ano lang, chimpo-chimpo. Gawa ng panahon nga dito sa amin na ulan, init. Kaya ngayon nachimpo natin medyo mainit, kaya ibibilad natin to. Tama-tama mga kasinag. Habang nagbibilad ako dito, dumating si Mrs. para tulungan tayo. Kasi mas madali mga kasinag ibibilad dito yung ganito, yung papatikayan natin lahat. Hindi sa nakataong tagal. Kanina pala mga kasinag, umuwi dito si Bagwis. Kaso hindi natin napakain kasi umalis din agad. Nag-uuli sana ako ng manok, umalis. Kaya umalis siya, walang kinain. Ayan mga kasinag, natapos na namin itong itikaya. Ito, kahit hindi na namin itikaya yan, basta ikalat lang namin. Hindi pa naman totally luto itong mga kasinag, oh. Hindi pa gaanong ano siya luto. Hilaw pa rin yung iba. Maghapon pa itong mga kasinag, pwede na itong ipisa. May 4 na sako pa doon. Saglit lang mga kasinag, ha. At taktak muna namin lahat. Mga kasinag, natapos na. Ayan, oh, nakabilad na kung makapansin nyo. Okay, uwi na kami ni Mrs. Iwan na namin yan. Ayan pala si Mrs. Uwi na tayo mga kasinag. Mauring ganun na. Ay, uuaw no. Ito na may asa na harap sa inutin mo. Mauling pala ako ng bao ngayon mga kasinag. Wala pala kayong panggatong. Yung nandyan sana sa taas, oh. Yung mauling. Di bali. Yun dito na muna sa bahay. Mag-uuling muna ako ng baong mga kasinag. Para may panggatong kami. Mga kasinag, update ko kayo ngayon kay Bagwis. Kanina nga, nagbilad tayo ng kupra. Na kinukupra ko. Ngayon mga kasinag, umuwi si Bagwis andito.
Kinatayan ko siya ng manok para makakain siya. Ayan mga kasinag. Bagwis, ano, hindi ka pa kumakain? Ha? Sige na, baba na. Kain na. Ito mga kasinag yung pagkain ni Bagwis. Oh, halika, ito yung pagkain mo. Ito, bagong katay lang ito mga kasinag. Oh. Hita ng manok. 2 hita ng manok. Yan ang ipapakain natin ngayon kay Bagwis. O sige na, baba na dyan. Sa totoo lang mga kasinag, si Bagwis, palibas at malakas ang hanging habagat dito sa amin. Ano siya, nalilibang siya magparalipad sa ere. Yung palutang-lutang lang sa hangin, nalilibang si Bagwis. Gawa ng sumasabay siya sa lakas ng hangin mga kasinag. Malayo at mataas ang kanyang nararating. Kaya natutuwa siya. At natutuwa rin naman ako mga kasinag na nakikita ko nag-i-enjoy siya ng ganon. Kanina nga ganon ang pinagpaparagawa niya. Ang problema lang kasi mga kasinag, pag binibidyohan ko siya ng napakataas at napakalayo niya, hindi na maabot ng aking camera. Hindi na kaya. Kaya hinahayaan ko na lang, pinapanood ko na lang siya mga kasinag. O kagaya ngayon, umuwi siya dito, buwaba na yan, gutom na gutom. Kaya yan, kaya tayang ko siya ng manok. Hindi pa naman bumababa mga kasinag, ayun pa yung karning manok. Kakainin na lang niya yan. Bagwis! Ay! Sige na, baba na dyan. Kuhain ka. Buhay na manok naman yata ang nakikita mo. Ha? Buhay na manok naman nakikita mo. Bagwis! Bagwis! Arantay natin mga kasinag na buwaba si Bagwis. At yung kupra doon na ibinilad ko mga kasinag, sasakuhin ko na para mapira na yun. Kasi napaka ng panahon mga kasinag. Agawin lang ang init. Laging makulimlim. Baba na dyan. Oy. Baba na. Bagwis. Baba na. Kumain ka. Ayun na yung pagkain mo. Sige na. Batahimik ka. Batahimik ang baby Bagwis na yan. Ha? Anong nakikita mo? Bagwis? Anong nakikita mo? Ha? Opo. Ayan yung pagkain mo. Sige na, baba na. Masarap kaya yan. Sariwang sariwa oh. Hinaantok ka baga. Bagwis. Ba't para rokrokin ka ngayon? Ha? Nilalamig ka ba? Ha? Nilalamig ka ba Bagwis? Ang titingnan yan dito. Ang nakikita niyan dyan? Wala naman. Kahit aso, manok, walang pagalagala. Ano nakikita nito? Sinisilip-silip niyan. Sige na, baba na, kumain ka. Kanina huni ka ng huni. Na para kang gutom. Tapos ngayon, hindi ka nakakain. Ha? Ayan mga kasinag, iwan muna natin yan para makakain siya. Magsasako muna ako ng kupra para may deliver na yun. Kitoy! Kitoy! Kitoy, kitoy, kitoy! Ano na ang kitoy, kitoy na iyan? Ha? Opo. Kamay ko yan. Hindi man siya masakit mga gat mga kasinag. Ayan mga kasinag, magsako muna tayo ng kupra. Mga kasinag, ito na oh. Nakasako ng mga kasinag. Kasama ko pala ngayon si Pitoy. Pitay! Hoy! Pitay, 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 pitay.
Kasama natin si Pitoy ngayon mga kasinag. At yan, isasaho ko na rin to. Ayun mga kasinag, medyo mapula naman. Pwede na yan. Ngayon pala mga kasinag, napakalakas ng dagat namin ngayon. Lumakas ang habagat. Ayan hindi ko lang alam kung kayanin ito ng bangka na yan mga kasinag. Hindi ko alam kung si Kuya Ting ang kakargahan namin ng bangka ito. Tanawin ko siya kung kakayanin ng bangka niya. Ano, lakas? May nagkalaot mga kasinag. Ano yan, yung parapukot kung tawagin dito sa amin. Yung naghuhuli ng banak. Yan, dalawa na yan. Yung nagbabangka na yan. Kung makapansin nyo, yun banak ang hinuhuli niyan. Pag ganitong malakas ang habagat mga kasinag, maraming nadadagsa na isda dito sa lugar na ito. Kasi yung malakaka alpas sa lambat, tapos mga namamatay. Kagaya nito, isda nga ito mga kasinag. Ayan isda nga ayan isda. Kaso lang hindi na sariwa mga kasinag. Kung maalala nyo mga kasinag yung vlog ko dati, nanakuha kami isda doon yun nag-aabang kami ng isda na yung makakawala sa lambat. Pag nakawala kasi yun, minuto lang o ilang segundo lang, namamatay din agad. Kaya makikita mo palutang-lutang sila dyan. Nagtatagsa, pupunta dito sa gilid. Kaya pag wala kaming ulam dun, maabang lang kami dyan Marami na kami nakukuha na pang-ulam. Ayun mga kasinag, magsako muna tayo. Magsako ko muna ito. Mga kasinag, magsako na tayo. Sakuhin na natin ito. Okay, nakaisa na tayo mga kasinag. Mga kasinag, natapos ko lang isa ako lahat. Ayun yung may taklob na trapal na yan. Siya na yung mga kasinag. Inabot ng 8 sako at kalahati. Uuwi na tayo mga kasinag. Ngayon, pupuntahan ko na yung pag bibintahan namin yan. Ipapapick up na lang namin sa kanya. Gawa ng mga kasinag. Tawag dito, malakas ang dagat. Saka maliliit yung mga bangka na nandito. Yung bangka kasi nung bibili, malaki. Kaya relax yung kargahan. Ayan mga kasinag, maligo muna ako. Tapos ilipat ko muna yung kalabaw, yung kambing, at arangkada na tayo. Mga kasinag, kahapon pala hindi natin na ipahapit yung kupra. Ngayon lang, kasi gabi na kahapon. Tapos ngayon mga kasinag, hindi mo nakuha kayong umaga. Kaya halos kararating lang ngayon. Kasama ko si Mrs. Ayan.
Ayan pala yung kupra namin mga kasinag, yung 4 na sako pa lang na yan. Yung iba andito yung lalabas mga kasinag. Hinahakot pa. Okay lang. Okay lang daw. Ayan, shout out kay kuya. Ayan mga kasinag, natapos na. Ayan na lahat. Shout out pala kay Isong. Ilang sako pa ba siya? Sampo. Iyo, yan. Mga kasinag, naalala nyo pala yung tinulungan nating matanda sa Bubuan, si nanay at si tatay Nicolas Bakay. Yung anak niya mga kasinag dito nagtatrabaho kay Ate Munang. Kaya may pinagkukunan na rin sila ng pang-araw-araw nilang pangailangan kasi dito nagtatrabaho yung anak. Ito siya mga kasinag. Ano ang pangalan mo dong? Ha? Ha? Nunoy. Ayan, yan yung anak ni tatay at nanay Nicolas Bakay. Si Nunoy. Mga kasinag, ito na pala yung pinagpaguran natin. Ayan na. Tapos ito na yung pera. Another blessing naman sa atin itong mga kasinag. Alamin natin mga kasinag mamaya kung magkano naman yung partida natin. Kasi hahatiin pa namin ito ni Madam. Yung ilang linggo nating pinagpagod-paguran, ito na, nahawakan natin. Ito pala mga kasinag yung anak ni tatay at ni nanay. Shoutout mo na yung ano mo? Sino kaya? Bata niya. Bata mo. Hindi kayo siya shoutout. Ano ang pangalanan? Si Kala nga kaya. Hindi na daw makasinag kasi nahihiya siya. O sige mga kasinag, update ko lang kayo mamaya. Uwi na kami. Let's go mga kasinag, uwi na tayo. Sa wakas napira din mga kasinag yung pinaghirap-hirapan natin ng ilang linggo. Kaya po. Andito pala tayo mga kasinag sa Barangay Pito. Shout out sa mga subscribers kong mga taga Pito. Shoutout pala sa Bito Elementary School. Mga kasinag, andito tayo sa Bito Elementary School. Sabi kasi ni Mrs. maganda daw ang view dito sa taas. Kaya tumigil muna kami saglit. Ayan, dito daw tayo. First time ko pati mga kasinag mag-akyat dito. Diyan pala sa baba mga kasinag kami nagpa-practice video read, tapos ang tawag doon? City. Yan lang. May dala kami merendalan, mag-merienda muna kami. Mga kasinag, pauwi na kami. Ayan uwi na pala kami mga kasinag. May naghahinaan yun. Shout out pala sa Bito Elementary School. Ayan mga kasinag. I love Bito. Dati mga kasinag, nung nasa Dubai pa ako, nag-eskwela rin dito yung anak ko. Pero nung umuwi na ako dito, ibinalik ko na siya doon sa Barangay Bubuan. Uwi na tayo mga kasinag. Ayun, shout out. Ano pangalan mo? Nagtatanong mga kasinag kung anong pangalan natin sa YouTube. May nagpa-practice ka dyan mga kasinag. Ayan may nagpa-practice Mga panlaban kasi yan. Panlaban para sa Piña Francia. Shout out dito kay Guapo. Ayan lalaro ng takraw. Uwi na tayo mga kasinag. Let's go mga kasinag. Ayan, uwi na tayo. Hindi pa pala tayo uuwi. Pupunta pa pala kayo ng Banuaan. Sa bayan ng Serupa. Gawa ng mga kasinag. Tawag nito, magbabayad kami ng
bill ng kuryente. Kasi nakapagpisar na tayo ng kupra, kaya may pambayad na tayo sa kuryente natin. Lagi po. Lagi po. Papunta na tayo mga kasinag sa bayan ng Siruma. Tayo'y magja-Jollibee na. Meron na tayong kwarta. Magkakatikim na tayo ng Jollibee. Wala naman Jollibee dito mga kasinag. Malayo na yung ating biyahe. Yan daan na yung mga kasi, diretso na yan, pabubuan yan. Ito naman, papuntang Banwaan. Kaya dito tayo sa papuntang Banwaan. Ang ganda ng dagat ngayon mga kasinag. Kung mapapansin nyo dyan sa gawing kaliwa natin, dagat yan mga kasinag. Naghahanap siguro yung pagkain yun. Ayan o. Okay, ayan. Maganda mga kasinag na. Ayun. Alawin nga. Dalawa. Ayan o. Laki. Dito tayo mga kasinag. Bumbayad muna si Mrs. ng bill ng kuryente. Bumbayad ka dyan. Pero yung mga kasinag, yung pinag-ano ako, pinagkuprasan bumbayad lang sa kuryente. Wala akong bariya.